Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Dinukot na negosyante sa Cabanatuan City na iligtas. Mastermind sa krimen, pinsan ang biktima. Pelco 123 may bawas singil ngayong sa Enero. Power rate ng Sfelapco tumaas. Best practices sa waste management ng Santa Ana, maaaring tularan ng ibang LGU ayon sa DILG Pampanga. 3 jeep na sunog sa Bulaon, sanhi iniimbestigahan pa ng BFP, CSFP. Ang Alas City Principal, pinarangalan sa World School Summit 2026. Nagbukas ang pinto para sa inklusibong edukasyon. Nasagip ng Nueva Ecija Police Provincial Office ang isang negosyante matapos sa kidnapin sa Cabanatuan City. Nasa kote rin ng mga salarin sa krimen kung saan utak ang dating pulis na pinsan mismo ng biktima. Matagumpay na nailigtas sa Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO ang isang 59 anyos na negosyante na dinukot itong Lunes, January 26 matapos ang mabilis sa kilos ng mga otoridad. Pinangunahan ng NEPO ang operasyon, katuwang ang iba't ibang unit ng pulisya sa Cabanatuan City at karatig lugar. Batay sa impormasyon, bandang alas 7:52 ng umaga, nang sabalitang dinukot ang biktima sa barangay Kapitan Pepe, Cabanatuan City, habang papasok sa bodega. Tinangay din ng 3 suspect ang pulang pickup ng biktima at tumakas. Humingi raw ang mga suspect ng 5 milyong pisong ransom kapalit ng kalayaan ng biktima. Habang tumatakas patungong barangay Bacod Bayan, nasangkot ang mga suspect sa hit and run na ikinasugat ng 2 sibilyan. Agad namang dinala sa PJG Hospital ang mga nasugatan para sa gamutan. Ligtas na na-recover ang biktima sa Amorville, Purok 1, barangay Bacod Bayan. Natagpuan ang ninakaw na sasakyan sa Sitio Hacienda, Purok 2 ng kaparehong barangay. Dahil na flat ng kanilang gulong, iniwan ito ng mga suspect bago magkakahiwalay nito makas, sakay ng ibang sasakyan o pampublikong transportasyon patungong Sitio Parugrug, Barangay Kalikid Sur na nagresulta sa hot pursuit operations. Sa tulong ng tracking data mula sa ninakaw na cellphone ng biktima, natunton at naaresto bandang alas 5:52 ng hapon sa Sitio Daang Bakal, Barangay San Juan, San Miguel, Bulacan, ang 49 anyos na awol na pulis, residente ng Barangay Mabini Extension, Cabanatuan City, habang umano'y tinatanggang ipagbili ang gadget. Pinsan ng kinidnap ang salarin na mastermind daw ng krimen. Sa mga sumunod na operasyon, naaresto rin ang 2 pang suspect, isang 34 anyos na residente ng Barangay Barrera, Cabanatuan City, at isang 27 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Palayan City, Nueva Ecija sa kani-kanilang barangay. Inihahanda na ang mga kasong kidnapping sa ilalim ng Article 267 ng Revised Penal Code laban sa lahat ng naarestong suspect. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bisado muli ng Bureau of Customs sa Port of Clark ang tangkang pagpuslit ng high-grade marijuana na idineklarang rug mula California, USA. Nasabat kamakailan ng Bureau of Customs o BOC Port of Clark at Clark Interagency Task Force Against Illegal Drugs ang 712 grams ng high-grade marijuana o kush. Idineklarang jeans ang naturang padala na nagmula sa California, USA at dumating sa Pilipinas noong ika-2 linggo ng Enero at may destinasyong Batangas. Na-flag ang parcel sa X-ray inspection project matapos makitaan ng kahina-hinalang imahe. Agad namang nagsagawa ng physical inspection ng mga customs examiner sa presensya ng mga operatiba ng PIDEA, PNP at iba pang mga otoridad. Dito natuklasan ang isang plastic bag na naglalaman ng tuyong dahon at mga fruiting tops na pinaghihinalaang marijuana. Nakumpirma ang illegal na droga matapos ang chemical analysis sa kinuhang sample ng PIDEA. Tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 1 million pesos ang nasamsam na kush. Naglabas ng warrant of seizure and detention laban sa nasabing shipment batay sa Republic Act No. 10863
o Customs Modernization and Tariff Act, kaugnay ng RA number 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ayon kay District Collector Jairus Reyes, layunin ng operasyon na panatilihing ligtas ang mga airport gateway at pigilan ang pagpasok ng iligal na droga sa mga komunidad. Muli namang iginiit ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno na nananatiling alerto at alisto ang mga opisyal ng BOC, katuwang ang mga law enforcement agencies upang maprotektahan ng hangganan ng bansa at patuloy na maging ligtas ang publiko laban sa iligal na droga. Samantala, 3 drug suspect naman ang nasa kote sa Anti-Illegal Drugs Campaign ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong linggo, January 25 sa Mabalacat City. Isinagawa ang bypass operation bandang alas 8:50 sa gabi sa isang makeshift drug den sa Barangay Biabas sa pagtutulungan ng PDEA Tarlac at Pampanga Provincial Offices kasama ang Mabalacat City Police. Na-recover sa mga salarin ang 8 pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 54,400 pesos, kasama ang iba pang drug paraphernalia at buy bus money. Inihahanda na ang mga kasong paglabag laban sa mga suspect batay sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magandang balita sa piling kawani ng gobyerno dahil ipinatupad na ngayong buwan ang ikatlong tranche ng dagdag sahod batay sa inilabas sa kautusan ng Department of Budget and Management. Sinimula na ng pamahalaan ang implementasyon ng ikatlong tranche ng salary increase para sa mga civilian government personnel simula nitong January 1, 2026. Kasunod ito ng inilabas sa National Budget Circular No. 601 ng Department of Budget and Management o DBM na nagpapatupad ang Executive Order No. 64 Series of 2024. Nakasaad sa kautusan ang 4 na tranche ng salary adjustment mula 2024 hanggang 2027 upang mapalakas ang compensation and position classification system ng gobyerno. Ayon kay DBM Acting Secretary Rolando Toledo, bahagi ito ng layunin ng kasalukuyang administrasyon na tiyakin ang makatarungan at sapat na sahod para sa mga kawani ng pamahalaan upang masuportahan ng kanilang pamilya at mamuhay ng may dignidad. Saklaw ng aumento sa sahod ang lahat ng civilian government personnel, regular, casual o contractual, appointive o elective, full-time o part-time, sa executive, legislative at judicial branches, mga constitutional bodies, state universities and colleges, at government-owned or controlled corporations o GOCCs na hindi saklaw ng hiwalay na compensation system. Hindi kabilang sa salary adjustment ang military at uniformed personnel, mga GOCC na may sariling compensation and position classification system na inaprobahan ng Governance Commission for GOCCs at mga individual na walang employer-employee relationship gaya ng job order workers, contract of service personnel at consultants. Batay sa circular, i-adjust ang sahod ng mga incumbent personnel ayon sa third tranche rates na katumbas ng kanilang salary grade at step noong December 31, 2025. Ang mga bagong empleyado, pati casual at contractual personnel, ay tatanggap ng sahod sa step 1 ng kaukulang salary grade. Saklaw din ng aumento ang compulsory retirees na may approved service extension lampas December 31, 2025. Tiniyak ng DBM na ang pondo para sa third tranche ay nakalaan sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act at sisingilin ng mga ahensya ang mga kaukulang halaga mula sa kanilang approved personal services budgets at corporate operating budgets kung kinakailangan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Iba't ibang electric cooperative sa Pampangang nag-update ng kanilang power rates ngayong Enero, kaya naman ilang kabahayan sa Pampanga makakaras ng pagbabago sa kanilang monthly electric bill. Bumaba ang singil sa kuryente ng ilang electric cooperative sa Pampanga ngayong Enero kumpara noong December 2025 batay sa kanilang latest power rate advisories. Sa Pampanga 1 Electric Cooperative o PELCO 1, nasa 8 pesos and 98 centavos per kilowatt hour na lamang ang singil ngayong January mula 9 pesos and 18 centavos noong December 2025.
para ito sa mga consumer na may humigit kumulang 200 kWh na konsumo. Ang Pelco 2 naman ay nagtala ng pagbaba mula 10 pesos and 62 centavos per kWh noong Desyembre, patungo sa 10 pesos and 23 centavos ngayong Enero. Ang naturang rate ay base sa humigit kumulang 100 kWh na konsumo ng residential consumers. Sa Pelco 3, bumaba rin ang singil sa kuryente mula 10 pesos and 77 centavos per kWh noong nakaraang buwan, patungo sa 10 pesos and 40 centavos kada kWh ngayong Enero. Samantala, tumaas naman ang singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company as FELAPCO mula 11 pesos and 10 centavos per kWh noong December 2025. Umakyat ito sa 11 pesos and 36 centavos kada kWh ngayong Enero para sa residential consumers na kumukonsumo ng tinatayang 240 kWh. Paalala sa mga consumer, mas mainam kung i-monitor ang inyong konsumo, magplano ng maayos at maging responsable sa paggamit ng kuryente upang makatipid. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, kung dati ipinasara, ngayon malaki na raw ang development sa Materials Recovery Facility ng Santa Ana, Pampanga, bunsod ng epektibong pagpapatupad ng waste management ng munisipyo. Isa ang Santa Ana sa mga LGU sa Pampanga na maituturing umunong modelo pagdating sa waste management. Ayon kay Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga Director Myra Moral Soriano, maganda ang sistema ng bayan sa pangongolekta at pag-recycle ng basura. Pinatunayan ito sa pagbisita nila sa Materials Recovery Facility o MRF na naturang bayan kasama ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office. Matatanda ang dati itong ipinasara ng Environmental Management Bureau dahil sa paglabag sa batas. Pero ngayon, isa na raw ito sa pinakamaayos na MRF sa lalawigan. Ipinakita sa aktibidad ang matibay na paninindigan ng munisipyo sa tamang pamamahala ng solid waste at pangangalaga sa kalikasan. Sa pamamagitan ng mga umiiral na kagamitan sa pasilidad, ang mga nakokolekta at nare-recycle na basura ay napoproseso upang maging kapaki-pakinabang na produkto tulad ng bricks, pataba at iba pang organic materials. Makatutulong daw ito hindi lang sa pagbabawas ng basura, kundi pati na rin sa paglikha ng mga praktikal na gamit para sa komunidad. Pinuri naman ni Penro Art Punzala ng MRF dahil sa malaking pagbabago nito kumpara noong ipinasara. Samantala, ibinahagi ni Mayor Dinan Labong na epektibo ang implementasyon ng segregation sa bawat tahanan. Kung dati, gumagastos ang munisipyo ng halos 1 milyong piso kada buwan, ngayon umaabot na lamang ito sa 200,000 pesos. Plano ng LGU na palawakin ang pasilidad at gawing eco park na kasalukuyan ay pinagtatamnan ng gulay at iba pang halaman. Handa rin daw ang alkalde na ibahagi ang kanilang sistema sa iba pang lugar habang pinahuhusay pa ang garbage collection and management hanggang makamit umano nila ang zero waste. Bilang suporta, nagkaloob ang PGNO ng 2 unit ng cargo tricycle sa munisipyo para mas mapabilis at mapahusay ang koleksyon at segregation ng basura sa barangay level. Batid naman ng DLG na sinasalamin ng inisyatibang ito ang patuloy na pagsisikap ng bayan na isulong ang responsableng pamamahala ng basura at palakasin ang mga lokal na programang pangkalikasan tungo sa mas malinis at mas maunlad na Santa Ana. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Binuksan ng BCDA at Clark International Airport Corporation ang mas malawak nitong pinto sa Japanese investors sa layuning pasiglahin ng trabaho at isulong ang pangmatagalang paglago ng Clark. Target ng Business Conversion and Development Authority at Clark International Airport Corporation na makahikayat ng mas maraming Japanese investments upang makalikha ng trabaho at pabilisin ang pagunlad ng Clark bilang isang aviation and business center. Ito ang pangunahing layunin ng kanilang paglahok sa BCDA Japan Bank for International Cooperation Project Pitching kung saan ipinresenta ang mga proyektong itinuturing ng handa para sa pamumuhunan. Kabilang sa mga ibinida ang mga oportunidad sa infrastruktura, aviation, industrial parks, energy transition
at public-private partnerships na nakatuon sa sustainable development. Ayon sa SIAC, mahalagang palakasin ang ugnayan sa mga Japanese company upang suportahan ang pagpapaunlad ng Clark Aviation Capital at palawakin ang aktibidad ng negosyo sa lugar. Bukod sa mga ito, tinalakay rin sa forum ang interes ng Japanese firms na may dalubhasa sa water and wastewater treatment, smart transportation, energy, agriculture, at pagbuo ng industrial parks. Ipinresenta naman ng SIAC ang mga pangunahing proyekto sa Clark, gaya ng Clark National Food Hub, Urban Renewal and Heritage Conservation Program, Clark International Aviation Campus, at Clark Pharmaceutical Hub na idinisenyo para makahikayat ng long-term investors. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Hinikayat ni DepEd Secretary Sani Angara ang mga LGU na umagapay sa DepEd para sa mabilis sa pagtatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa. May ipapatupad raw ng mekanismo upang maging madali ang pagsasagawa ng mga proyektong pamparalan. Nanawagan si Department of Education o DepEd Secretary Sani Angara sa mga LGUs na makiisa sa mabilis sa pagpapatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa sa pamamagitan ng isang mas maasahang mekanismo ng classroom construction. Ginawa ni Angara ang panawagan sa isang dialogue na diniluhan ng mahigit 200 alkalde mula sa iba't ibang lungsod at bayan nitong Miyerkules, January 28. Ayon kay Angara, kapag ang LGU ang nasa unahan ng implementasyon ng mga proyekto, mas mabilis na naaabot ang mga paaralan na pinakanangangailangan ng silid-aralan. Sa ilalim ng flexible framework, ang DepEd ang tutukoy sa mga priority school sa bansa, magbibigay ng disenyo ng silid-aralan at technical specifications, mag-aaproba at magre-review ng mga plano at variation orders, magsasagawa ng validation at inspection, at maglalabas ng pondo ng paunti-unti o by tranches. Samantala, ang mga LGU naman ang mangunguna sa implementasyon mula procurement hanggang konstruksyon, alinsunod sa mga umiiral na batas at pamantayang disenyo ng DepEd. Sila rin ang mananagot sa pag-aayos ng anumang depekto sa konstruksyon sa sarili nilang gastos, sakaling hindi masunod ang itinakdang pamantayan. Kapag natapos ang mga silid-aralan ay ituturing na pag-aari ng DepEd, ngunit sasailalim sa pinagsamang monitoring at audit upang matiyak ang kalidad. Upang makaluhok sa programa, kinakailangan magsumiteng LGU ng mga eligibility requirements sa DepEd, kabilang dito ang letter of intent na nagpapatunay ng commitment sa proyekto, authorization mula sa sangguniang bayan, panusod o panalawigan upang makipagkasundo sa DepEd, at patunay ng pagmamay-ari o karapatang gamitin ng lupang pagtatayuan ng paaralan, gaya ng titulo, tax declaration o deed of usufruct. Ani Angara, magiging mas mahigpit na ang monitoring sa mga proyektong silid-aralan na nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways. Mas regular na rin umano ang progress reporting sa Technical Working Group mula sa DPWH. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagkaisa ang mga ahensya ng pamahalaan sa pag-iinspeksyon sa mga inabandonang balikbayan boxes na dapat sana'y matagal nang naibigay sa mga benepisyaryo ng mga OFWs. Tatagal naman ang 2 buwan ang paghahatid ng nakatenggang mga padala, alinsunod sa utos ng Pangulo. Magkasanib ng inspeksyon ng Bureau of Customs o BOC kasama ang National Bureau of Investigation at ang Department of Migrant Workers ang mga inabandonang balikbayan boxes sa Manila International Container Port o MICP nitong Biyernes. Pinangunahan ng mga opisyal ng nabanggit na ahensya ang inspeksyon bilang bahagi ng patuloy na hakbang ng pamahalaan upang protektahan ang mga overseas Filipino workers at tiyakin ang pananagutan sa handling ng mga balikbayan shipments. Tumutok ang operasyon sa mga containers ng balikbayan boxes na matagal nang ikinababahala ng mga apektadong OFW at kanilang mga pamilya. Inanunsyo ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno ang pagsuspinde sa pribilehiyo ng mga deconsolidator na responsable sa pagkakaantala. Hindi na rin umanong papayag ang makipagtransaksyon sa BOC ang mga kumpanyang ito at hindi na sila maaring humawak ng balikbayan boxes sa hinaharap. Tutulong naman ang NBI sa investigasyon at pangangalap ng ebidensya para sa posibleng pagsasampa ng kaso laban sa mga responsable. Sinaksihan rin ng DMW ang proseso sa maayos sa pagbabalik ng mga kahon sa mga benepisyaryo. Inaasahang matatapos ang distribusyon sa loob ng 60 araw, depende sa bilis ng delivery ng forwarding companies. Gayunman,
Tiniyak ng opisyal na ilalabas na ang mga containers sa mga susunod na araw. Kung susumahin, lampas ito sa naunang palugit na ipinabatid ng Customs noong January 6 na itinakda sa February 14. As of January 23, 2026, 66 na containers na ang nailabas at 8,020 balikbayan boxes na ang naihatid sa mga may-ari. Matapos makompletong lahat ng legal na dokumento, sisimulan na rin ang releasing ng natitirang 74 containers. Pinayuhan ng BOC ang publiko na bumisita sa opisyal ng website ng ahensya para sa mga update hinggil sa proseso ng pagkuha at paghahatid ng balikbayan boxes. Matatandang inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng pondo para sa door-to-door delivery ng mga balikbayan boxes sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. May mga balitang limanin. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwenta. inspection ang DPWH. Tinupok ng apoy ang 3 pampasaherong jeep sa Bulaon. Bawal na ang paninigarilyo sa publiko sa City of San Fernando, Pampanga. Kilalanin ang mga naging vice presidente sa isang exhibit sa PSU. At help desk, ipabitag mo, ipaglalaban ang mga inaapi at inalipusta. Lahat ng yan panoorin sa CLTV 36 News Vertical Reports. 3 public utility vehicle o PUV jeepney ang nasunog sa Bulaon Public Market sa City of San Fernando, Pampanga, madaling araw ng Lunes, January 26. Dinatnan ng CLTV 36 News Team si Tatay Marvin na nagbibilang ng mga barya at kwento niya, ito na lamang ang natira mula sa pagkakasunog ng kanyang pampasaherong jeep. Ito, yung naipon ko sa jeep. Ito na lang yung natira. Doon sa alikansya ko doon sa toolbox. Ito na lang, bare na lang yung 150 na lang. Nakikipag-boundary lang din si Tatay Marvin kaya labis ang pagkadismaya niya sa sinapit ng kanyang hanap buhay. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP-CSFP, nagsimula ang sunog bandang 3:40 a.m. kung saan 3 jeep ang nadamay. Tuluyang napulang apoy dakong 4:24 a.m. Bukod kay Tatay Marvin, nanlumo rin ang may-ari ng isa pang jeep na si Tatay Norberto. Alam ko kamalay-malay, nasa bahay ako, tinawagan ako ng anak ko na nasunog daw ang jeep namin. Siyempre, nung tinawag akong nasusunog yung sasakyan ko, nanlambot ako, ninervous pa. Pero mo, sabi mo lang 300 na lang yan, nawawalan ka ng 300. Mawawalan ka ng anak buhay. Paliwanag ni Kapitan Laverne Gopez, makikita raw sa CCTV ang isang lalaki, minuto bago ang paglablab ng apoy. Ngunit nilinaw ni Gopez na under investigation pa rin ito at hindi pa kumpirmado kung sinadya o electrical problem ang pinagmulan. Karing CCTV tamo ganing barangay, ating kami nga pansina na taong mintagen etabalo nung yapinda. Pero investigasyon pa naman, makakadismayapin. Nung sinadya din man o keng electrical o makanano ya sana solve pa din problema na ning running jeep. Ayon sa BFP-CSFP, aabot sa 450,000 pesos ang pinsalang naidulot ng insidente. Pero laking pasasalamat pa rin ng mga driver na walang nasaktan o nasawi. Nag-interpret rin yung tanawagan yung matulungan kami. Kami talagang totally ala na itong mga sasakyan namin. Pati makina wala na. Kahit konting tulong lang siguro. Kahit pagkain lang sa araw-araw. Kahit konti lang, mais na yun. Importante mabigyan kami kahit konti lang. Nananawagan naman si Kapitan Gopez sa mga nakakataas na matulungan ang mga apektado sa nangyaring sunog. Nang dahil sa hindi inaasahang insidente, nananawagan ngayon ang ating mga driver at mga operator na matulungan sila ng gobyerno dahil pansamantalang maititigil ang kanilang pamamasada dahil syempre hindi na nila magagamit itong kanilang mga unit. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Alam nyo ba,
na bawal na ang vape at sigarilyo sa City of San Fernando, Pampanga. Seryoso ang syudad sa smoke-free policy at may legal na parusa para sa mga lalabag. Matapos magsagawa ng surprise inspection at Information, Education and Communication o IEC campaign ng City of San Fernando LGU nitong January 23, kinumpirma rin nila ang planong pag-amyenda sa City Ordinance No. 2014-007 o ang Smoke-Free Ordinance upang higpitan ang parusa laban sa paninigarilyo at vaping. Unang-una, hindi ako naninigarilyo. Allergy ako sa usok ng sigarilyo. Paano naman kami hindi naninigarilyo? Di ba? Tapos, ang isa pa, kailangan yung mga naninigarilyo, bigyan silang tamang destinasyon kung saan sila pwedeng manigarilyo para hindi kalat-kalat sa daan. Kasi, nag-implement tayo pero wala tayong destinasyon pwedeng dito, pwedeng smoking area to, ito hindi pwede rito. Dapat ganun na lang para walang di ba? Walang tinatamaan na ibang tao na masasaktan. Okay po ma'am. Pag mga public po, mga sa hospital, eskwelahan, eskwela, ganyan. Pwedeng taasan yung parusa, ganyan. Bakit po sa tingin niyo, sir? Kasi ma'am, unang-una bawal po sa mga doon no smoking ganyan. Kasi nakakasira ng sa katawan Tama lang po, ma'am, kasi mga kabataan baka mabisyo. Tama lang yung sa gobyerno, ma'am, na dapat makulong para maiwasan. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Councilor Celestino Tino Dizon, sinabi niyang bagamat epektibo na ang ordinansa mula pa noong 2014, kailangan na raw itong i-update alinsunod sa Executive Order o EO No. 26 ng National Government na pinalawak sa pamamagitan ng EO 106 Series of 2020 kung saan may detalyadong regulasyon na para sa vaping at e-cigarettes. Kaugnay niyan, binigyang diin ni Dizon na saklaw na rin ngayon ng ipapatupad na EO ang pagbabawal hindi lang sa tradisyonal na sigarilyo, kundi pati na rin sa vape products na patuloy na nagiging popular. So, nung 2014 pa ho to. So, 12 years ago, it's my fourth term as a councilor. Ngayon naman we need to update. Ito ngang executive order na to para dun sa pagbabawal ng paninigarilyo ng regular cigarettes and yung pong mga vape po natin, yung ngayon na nagiging popular, lalo na sa mga kabataan. Kasabay ng planong pag-amyenda sa City Ordinance, balak ding higpitan ng mga parusa laban sa mga lalabag. Maaring itaas ang multa at posible na rin ang pagkakabilanggo alinsunod sa mga umiiral na EO. So, with this executive order aayusin natin itong, a-amend po natin itong local ordinance po natin para updated siya. Particularly dun sa mga penalties like dati po 2,500 lang balak po natin gawin 5,000 and then ginagawa na po ngayon ng DTI Department of Trade and Industry and saka yung CIDG kapulisan po natin, hinuhuli po yung mga lalo na yung mga nagbebenta ng mga vape po na hindi nagbayad ng tamang tax. Tsaka yung mga nagbebenta sa mga kabataan without checking the age po, binibenta nila. Anya, layunin ng LGU na i-localize ang naturang executive order upang magkaroon ng pare-parehong parusa habang ang mga deputized agency ay mas epektibong maipapatupad ang smoke-free ordinance sa buong lungsod. So medyo mabigat yung penalty dito. May kasamang kulong po yung ating executive order. Now, we have to localize this executive order number 26. Kasi nga para magkaroon din ng same penalties dito sa syudad po natin. Para dun sa mga enforcing agencies po natin, kagaya ng CPOSCO, kagaya ng environment, and sa CHO, sa health office po din natin, pwede na nilang mapa-implement. Kaugnay niyan, iginiit ni Dizon na mahigpit na i-implement ang 100-meter radius rule kung saan bawal na bawal ang paninigarilyo, vaping at pagtitinda ng sigarilyo at vape malapit sa paaralan, ospital, mga klinik at simbahan. Anya,
Ang mga deputized personnel mula si POSCO, SENRO at CHO ang mangunguna sa panghuhuli at pagpapataw ng parusa laban sa mga individual at establishmentong lalabag. Sila po ang mga deputized na manghuli, magbigay ng mga penalties sa mga violators po natin na individual tsaka mga establishments ho. No? Kasi mayroon din po tayong, you could say na yung layo, vicinity or proximity ho, 100 meters ho. Dapat wala akong nagtitinda ng vape, sigarilyo, tsaka wala pong naninigarilyo. Sa huli, hinikayat niya ang publiko na sumunod sa ordinansa para makaiwas sa multa at kaukulang parusa. Iginiit din niya na ang mahigpit na pagpapatupad ng smoke-free policy ay para sa kalusugan ng komunidad at proteksyon ng kabataan laban sa mapanganib na bisyo. No, bawal po ang paninigarilyo. Ito po ay hindi magandang bisyo. No po? Kaya, lalo na sa mga kabataan ko. So, pinoprotektuhan po natin ang ating mga kabataan para hindi na sila matuto na manigarilyo or mag-vape. Kaya, binabawalan po natin ang pagtitinda at paninigarilyo po. So, makikita po natin ang mga kapulisan tsaka po yung ating mga ibang ahensya ng gobyerno ng Siyudad ng San Fernando to be implementing this ordinance and this executive order coming from Malacanang po. No? Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Duty, continuity, legacy. Ito ang tema ng pagdiriwang ng 90th anniversary ng Office of the Vice President o OVP. Kasabay nito ang pagbubukas ng Extra Plus Ordinary Pop-Up Exhibit sa auditorium ng Pampanga State University sa Bacolor, Pampanga nitong Miyerkules, January 28. Ito ang bubungad sa inyo pagpasok ng auditorium ng Pampanga State University. Makikita rito ang mga larawan at kwento ng 15 bise-presidente na nagtrabaho para sa Pilipinas. Pinangunahan ni na OVP Undersecretary Zuleika Lopez at Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang ribbon cutting ceremony. Kasama sina Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato, Pampanga State U President Enrique Baking at iba pang opisyal ng universidad. Present din sa opening program ang mga estudyante sa nasabing paaralan. Ayon sa mga opisyal ng OVP, layunin ng exhibit na palawakin ang kaalaman ng publiko, lalo na ng mga kabataan, tungkol sa mga tungkulin at responsibilidad ng Vice-Presidente. We're holding the pop-up exhibit of the Office of the Vice President. This is part of the commemoration of the 90th anniversary ng OVP as an institution last November 2025. Right now, itong OVP exhibit natin showcasing all the 15 vice presidents in the country, including Vice President Sara Duterte as the 15th vice president, showing also their legacies, the contributions that they have made to the country. So meron po tayong exhibit. Bakit po meron tayong exhibit today? Because we will be celebrating the 90 years of public service. So today we'll be expecting po na we will be showcasing po yung mga significant milestones po in terms of the services of the OVP. Bukod sa Pampanga State U, magkakaroon din ng mga exhibit sa iba pang lugar sa Pilipinas hanggang November 2026. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe si Vice President Sara Duterte kaugnay ng pagdiriwang at ng inilunsad na exhibit. Let this exhibition serve as a reminder that public service is both extraordinary and attainable for every Filipino who aspires to make a positive impact. Together, let us open the doors to history, inspiration, and the enduring legacy of the Office of the Vice President under the theme OVP at 90, Duty, Continuity, Legacy. Para sa alkalde ng Bacolor, mahalaga ang mga ganitong inisyatibo dahil nakatutulong itong maipakita sa kabataan ang tunay na papel ng isang vice-presidente sa pamahalaan. Alam mo, napakaganda nito dahil
nararamdaman nila ang opisina ng Vice Presidente. At yung mga kabataan natin, yung ating mga dumalo kanina, ito yung nagbibigay ng pag-asa sa kanila na talagang ang pagsiservisyo hindi lamang sa anong posisyon, lahat ng posisyon, Office of the President, Office of the Vice President, lahat nagsiservisyo para sa ating mamayan at sa tao. Bukas ang pop-up exhibit simula January 28 hanggang Lunes, February 2. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Agawan ng lupa, hindi makuha-kuhang hustisya, inalipusta, nagrabyado. May problema ka bang matagal nang walang nakikinig? May hinanakit ka bang matagal nang kinikimkim? Huwag mawalan ng pag-asa. Alam mo ba na may programang handang tumulong sa'yo? Ang mga sumbong ngayong araw sa Helpdesk Ipabitag Mo. Ang Helpdesk Ipabitag Mo ay isang public service program na tumutulong sa mga individual at pamilya para maresolba ang kanilang mga problema. Pinamumunuan ito ng Chief Executive Officer o CEO ng Bitag Media Unlimited Incorporated na si Bienvenido Benti Tulfo, katuwang ang kanyang anak na si Carl Benedict Tulfo, na Chief Operating Officer naman ng nasabing media. Lahat ng uring katiwalian, lahat ng uring krimen. Ito po ang nag-iisang sumbungan, ang nag-iisang totoong nag-iimbestiga, hindi chismis. Diretso po kami, mga totoong tao, totoong buhay, totoong pangyayari, totoong problema, at hubot na katotohanan nangyayaring kapag hindi po kayo kumilos, hindi po kayo nakialam. Sino at kailan pa? Mapapanood ang nasabing programa sa CLTV 36, Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Inaasahan po namin sa Bitag Multimedia Network at ang CLTV Central Luzon TV 36. Ang ito'y mas pinalawak, mas pinalakas na sistema po ng aming public service. Sa tulong ng matibay na partnership, mas pinapalakas ang laban para sa hustisya at kapakanan ng bawat Pilipino. Lahat ng reklamo, sumbong at hiniing pinapahinggan ng maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at pinalakas na Helpdesk Ipabitag Mo. Umaasa po kami. Nakapoy maaabot na po namin yung inyong mga tahanan sa pamamagitan po ng CLTV 36. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. section ang Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Direkta na raw ang pakikinabangan ng mga magsasaka ang mas mabilis sa pagkuha ng ayuda sa ilalim ng modernong sistema ng Department of Agriculture. Ito'y matapos ipamahagi ang Interventions Monitoring Card sa mga benepisyaryo sa bayan ng San Jose at Tarlac City. Namahagi ang Department of Agriculture Regional Field Office 3 ng Interventions Monitoring Cards o IMC sa mahigit 700 magsasaka mula sa bayan ng San Jose at lungsod ng Tarlac nitong January 23. Isinagawa ang aktibidad sa Tarlac City Hall bilang bahagi ng pagpapalakas ng digitalization at mas mabilis sa paghatid ng tulong sa sektor ng agrikultura. Layunin ng IMC na mapadali at maging epesyente ang pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng e-wallet system. Dahil dito, nababawasan ang red tape at napapabilis sa pag-access ng tulong mula sa pamahalaan. Ang Interventions Monitoring Card ay nagsisilbing digital tool sa pamamahagi at pag-monitor ng iba't ibang programang pang-agrikultura na nagtataguyod ng mas malinaw at transparent na sistema ng ayuda. Sa pagkikipagtulungan ng Development Bank of the Philippines at Universal Storefront Services Corporation, matagumpay na naisakatuparan ng programa bilang bahagi ng pagsisikap ng DA na tiyaking direktang napapakinabangan ng mga magsasaka ang tulong ng gobyerno. Ang mga tumanggap ng IMC ay mga kwalipikadong magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Sa pamamagitan ng card, maaari nilang ma-access ang mga nakalang interventions
tulad ng Rice Farmers Financial Assistance o RFFA na naglalayong suportahan ng livelihood at productivity ng mga magsasaka sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nakatakda ng simula ng pag-ugnay ng Atlubola Bypass Road at ang NLEX Santa Ines exit makaraang may sapinalang plano ng proyekto sa pagitan ng Mabalacat LGU, DPWH at ng pamunuan ng NLEX. Naisapinal na raw ang plano para sa pag-uugnay ng Atlubola Bypass Road ng Mabalacat City sa Santa Ines exit ng North Luzon Expressway o NLEX. Ito'y matapos magpulong ang Mabalacat City LGU kasama ang pamunuan ng NLEX at Department of Public Works and Highways o DPWH upang talakayin ang pagsasapinal ng planong pagkonekta ng dalawang kalsada. Pinag-usapan din ang technical aspect ng proyekto, timeline ng implementasyon at coordination sa pagitan ng mga ahensya. Kasama sa dumalo ang mga opisyal ng NLEX, DPWH at iba pang kawani ng ahensya. Nauna nang inaprobahan ni DPWH Secretary Vince Dizon ang proyekto noong nakarang linggo at agad dinatasan ng mga opisyal na simulan na ang proyekto at mga gawain para sa road connection. Nagpasalamat naman si Mabalacat Mayor Jel Aquino sa mabilis sa pagkilos at patuloy na suporta ng NLEX, DPWH at Toll Regulatory Board o TRB. Binigyang din niya ang kahalagahan ng proyekto sa pangmatagalang kaunlaran ng lungsod. Layunin nitong mapabuti ang daloy ng trapiko sa lungsod at magbigay ng mas maayos na access patungo sa NLEX. Inaasahan din itong makatutulong sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at sa pag-akit ng mas maraming investors sa Mabalacat City. Kasama ni Aquino na kumatawan sa LGU ang mga opisyal ng engineering, accounting, planning, legal at hepe ng Mabalacat City PNP. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inaasahang lalakas ang produksyon ng kape at iba pang high-value crops sa Angeles City, bunsod ng mga proyekto na hatid ng pamahalaang lokal at Department of Agriculture sa mga magsasaka ng lungsod. Itinurn over ng pamahalaang panlungsod ng Angeles ang dalawang mahalagang proyektong pang-agrikultura na inaprobahan ng Department of Agriculture o DA para sa mga magsasaka ng syudad. Ang Coffee Processing Project at Corn and Cassava Production Support Project ay inilunsad sa City Agriculture Office upang palakasin ang kakayahan ng local farmers, indigenous growers at mga coffee producers sa Angeles City. Sa ilalim ng Coffee Processing Project, nakatanggap ang mga magsasaka ng hauling truck, coffee pulper, coffee roaster, stainless steel tables, vacuum packing machine, impulse sealer, crates at shelving units. Layunin daw nitong bawasan ang post-harvest losses, pababain ang gasto sa pagproseso at pataasin ang kita ng mga magsaka, lalo na ang mga katutubo. Namahagi rin ng lungsod ng 3,000 coffee seedlings, organic neem extract pesticides at water retention gel para sa mas epesyente at pangmatagalang produksyon ng kape. Samantala, ang Corn and Cassava Production Support Project ay nagkaloob ng knapsack sprayers, mga pataba at foliar inputs na makatutulong sa climate resilient farming, gayon din sa pagtaas ng ani ng mais at kamuting kahoy. Bahagi ang dalawang proyekto ng estratehiya ng lungsod para palakasin ang food security, kabuhayan ng mga magsasaka at lokal na ekonomiya habang tinitiyak ang partisipasyon ng mga katutubo at maliliit na magsasaka. Binigyang diin ni Mayor John Lasatin ang kahalagahan ng mga proyekto at ang tuloy-tuloy na suporta ng pamahang lungsod sa sektor ng agrikultura. Anya, malaki ang papel ng mga magsasaka sa pagbuo ng sustainable communities at mas matatag na syudad. Samantala, kabilang rin sa mga dumalo sa turnover at awarding ceremony ang mga kinatawan ng City Agriculture Office at Sangguniang Panlungsod bilang patunay ng suporta sa mga programang pang-agrikultura at local development. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang kabalan ang nagdala ng karangalan sa Pilipinas matapos ang haling Principal of the Year sa 34th World School Summit 2026 na ginanap sa Malaysia dahil ito sa kanyang advokasya para sa edukasyong inklusibo at malasakit sa bawat mag-aaral. Sa isang entabladong puno ng mga educator mula sa iba't ibang panig ng mundo,
Isang Pinayang tumindig, bit-bit ang kwento ng malasakit, paninindigan, at paniniwalang walang kahit sinong bata ang dapat maiwan. Si Francis Anyam Suwan, isang punong guro mula Angeles City, Pampanga. Siya ang nakasungkit ng Principal of the Year Award sa 34th World School Summit 2026 na ginanap sa Malaysia nitong January 24. Kasabay nito, ginawaran din siya ng honorary doctorate degree in philosophy mula sa Maryland State University. Pero higit sa tropeyo at titulo, ang tagumpay ni Frances ay bunga ng isang adhikain, isang pangarap na nagsimula noong siya'y high school pa lamang. Sa mga outreach program na inilunsad ng kanilang paaralan, unang nasilayan ni Frances ang realidad ng mga batang salat sa kalinga at oportunidad. Doon niya natutunan na ang edukasyon ay hindi lang leksyon sa silid-aralan, kundi sandigan ng pag-asa, lalo na para sa mga batang nangangailangan ng pag-unawa at gabay. I started the idea with outreach programs. So during our high school days sa Aksay, meron kami mga outreach, and then we usually go to the orphanage. So my first initial thought was, I want to build an orphanage. Mula sa simpleng pangarap na makatulong, isinilang ang Handprint School of Progressive Education sa Angeles City. Isang paaralang itinatag, hindi lang para magturo, kundi para umunawa. Isang ligtas na espasyo para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Ngayon, bilang directress at principal ng paaralan, si Frances ay kilala sa pagiging hands-on leader, mula sa pangangailangan sa klase hanggang sa pakanan ng kanyang mga guro. From maliliit na mga bata hanggang sa amin ng mga teachers tsaka makahead, talagang inaalam niya kung ano pang mga kailangan namin, ano pang mga dapat namin gawin, tapos talaga minimake sure niya na ito dapat gawin niya to, ito kailangan to, isa-isa pupuntahan niya pa kami. At saka naniniwala nga kasi kami na hand in hand towards reaching your child's full potential. Para kay Frances, ang inclusive education ay hindi opsyon. Ito ay responsibilidad at pananagutan. Pananagutang kilalanin ang kakayahan ng bawat bata, sukatin ang kanilang pangangailangan at tiyaking may sapat na suporta upang sila'y tunay na umunlad. When we do inclusion, it doesn't fit one size. So, nothing fits all. So, hindi siya parang damit na pwede mong isuot, pare-pareho kayo. So, it has to find a perfect fit. So, in inclusive education, we need to look at the background of the students. Are they able to flourish inside the classroom, or would they have difficulty? Then we need to find other options. Because when we do inclusive education, all of the services should be given. So if it's not provided, then it would definitely fail. So what we need to do is to be able to assess the students. Are they ready for inclusive education? And can the institution or the school education be able to accommodate them? Sa naganap na World School Summit, hindi lamang pangalan ni Frances Yamsuan ang kinilala, kundi ang galing, puso at dedikasyon ng gurong Pilipino. Isang patunay na ang edukasyong may puso ay hindi limitado sa silid-aralan, na ang dedikasyon at malasakit ng mga guro ay puwersa na kayang humubog ng mas makataong kinabukasan para sa lahat ng bata. Riniela Tugay, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.